Ay, yun no. Isang mabilisang lesson lang din tayo ngayon. Bilanggo ng Rizal Underground. Ang ituturo ko lang ngayon ay yung strumming, strumming niya at saka kung paano niyo siya mas mapapadaling tandaan yung chord changes niya at saka yung mga chords na ginamit. Bale, hinati ko siya ng tatlong parts. Yung chorus at saka intro pareho lang. Verse part at saka yung sa may solo part. Verse at saka intro at saka yung chorus, hinati ko rin siya ng tigdalawa para mas madali niyo siyang tandaan. So, sa intro tayo na kapareho pa rin siya ng chorus kasi yun yung pasok niya. Intro tapos chorus na siya kagad. So, ang ginamit niya sa intro at chorus na chords ay G, D, E minor, tsaka C. G, D, E minor, C. Tugin ko muna siya mga pare. Ba, yung daan-daan lang para makuha niyo yung vibe nung ano, nung intro. Tapos papasok na siya sa chorus. So, ano yung nangyari doon? Bale, yung unang part na gagawin natin is yung ito. Okay? Tatandaan nyo itong G, D, C na transition dahil ginawa niya yan dalawang beses dito sa part na to. So, yung unang part, yung unang first half ng intro ito. Tapos ito. G, D, C. Tandaan nyo yun mga pre. Okay? So, ulitin ko. G, D, C. Yun yung first part ng intro. Tapos, para alam nyo yung kung papasok na yung second part, dahil meron itong line na to. Tapos, ito na naman yung G, D, C. Kapareho nung nauna kanina. So, bago siya lumipat sa first half nung intro, meron itong lick na to. Kuha mga pre, tutugtugin ko ulit yung, tawag nun, yung first part. Tapos hanggang dun sa lick na to. Bago siya pumasok sa second part. G, D, C. Tapos yung line. G, D. Bali yun yung pinaka-intro niya mga pre. First half. Tapos yung lick, pasok yung second half, which is E minor, D, C, tsaka G, C, D. Okay? Isa pa, dadaan-daanin ko mga pre ha. First half, G, D, C. Tapos lick, E minor, D, C. Tapos G, D, C. Bilanggo sa lakas na gawa ng puso mo. Bilanggo sa gapos na dulot ng pag-isi. Saka na siya papasok sa
first verse. Ano pre ha, yung intro part at saka chorus part. Hindi ko na lang siya kakantahin dahil panira lang talaga yung boses ko. Ang mahalaga makuha niyo yung strumming ano niya at saka yung chord changes sana matandaan niyo. Okay, intro tayo. G, B, C. Yung maliit na lick. G, B, C. Yun yung intro niya, tapos pasok na yung chorus kagad. Bilanggo. Sarehas na gawa ng puso mo. Bilanggo. Sa gapos na dulot ng pagising. Tapos papasok na yung first verse na meron ding lick na ganito. Bago siya papasok sa first verse. So yung verses verse chords niya naman ay tingnan natin dito sa kodigo. E minor D E minor D. Pareho lang din mga pre, wala naman siyang naidagdag sa intro, yung arrangement lang ng chords ang naiba. So papasok ito. E minor siya ang bagsak nun mga pre. Bago siya mag first verse. Okay? Bali ang chords. E minor D. E minor D. Yun yung first part ng verse natin. E minor D. E minor D. Okay? Patay sindi sa init at lamig. Yun yung first part. Second part. Kalos sa dibdib, katunang yung mukha sa balay. Bago niya ipasok na naman yung kanta, meron na naman to. Mainam talaga na nasanayin yung pa rin tong lick na to. Sanayin niyo yun mga pre. Bagsak nun lagi pagka ginawa niyo yan, E minor. Okay? Sa verse tayo. Patay sindi sa init at lamig. Maging ang patalim na dadaig. Si sa dibdib, katunang yung mukha sa... E minor. A minor. D. Tapos pasok mo tong lick na to. Nakailang ulit na iwalay, hindi pa pansasawa, indayang dumdamin ko, kahit na ganito katumlan. Nakanang baba, bilang ko, sarehas na gawa ng puso. Lick! Mga pre, no? Sa solo part tayo. Sa solo part, ang chords lang ay E minor, D, tsaka C. Bali, ang ginawa niya doon ay dalawang beses na E minor, D, tapos C. E minor, D, C. Apat na beses yun mga pre. Tapos, yung pang last ano na niya, E minor D C, para sa last chord niya nag D na siya. Papasok sa chorus. G D C. Tugtugin ko yung sa may solo part mga pre ha, kasi ang medyo mabilis siya dun eh. Tugtugin ko muna medyo mabilis. Tapos tugtugin ko siya nung parang medyo malumanay lang para makuha niyo yung parang strumming ano niya.
One, two, three. Tapos D. Bilanggo sa desagawan G, D, C, Lick G, D, C. Tugtugin ko siya na tawag doon, tugtugin ko yung solo part ng medyo dahan-dahan. E minor D, E minor D, C na apat na beses. Okay? Oops, sorry. Tapos D. Pasok sa chorus. G, D, C. So, yun na lang mga pre. Sana may natutunan kayo ngayong lesson natin. Sanayin nyo lang to. Tsaka tong GDC. Tsaka nyo na pag-aralan yung bawat tawag doon. Bawat sequence nung kanta. Yung chords. Yung kung kailan papasok yung chorus. Kung kailan papasok tong lick na to. Kung kailan itong GDC na yan. Okay? At sana may natutunan kayo. At tugtog lang lagi. Hindi naman kailangang 24 hours na tumutugtog ka or nagsasanay ka. Basta bigyan nyo lang ng oras yung gitara nyo mga pre. 30 minutes ang oras sa isang araw. Okay na yan. Kesa naman sa wala, di ba? So, ganun na lang. Salamat, salamat. At ingat kayo lagi. At hanggang sa susunod na lesson. Kapitana tayo pero... wala na akong kape. Bye.